Ang masarap na luto dito guys, mukon, gata. Oh, ayan guys, tatalian natin yung aking dadalhin sa Bulacan. Dadalhin? Alimango, ayan bukon. Ayan bukon. Marami akong dadalhin sa Bulacan. Ito pa Paano ba magtali nito? Paano? Nay, hipahilingan mo na ako na paano magtali. Baka Baka makagat ako nito. magtali. Stop muna, Nay. Bawa ng mga bukon. Paano ba to? Tapos dyan naman sa may isa. Lulutuin Ganito ba? natin yan pa. Opo. Ganito? Opo. Hapa, lulutuin natin yan. Doon sa Bulacan. Sa Bulacan yun. Masarap to gataan. Para sa papaya. Oo. Ganyan lang. Opo. Tapos aray ko. Aray ko. Sakit. Nangangagat eh. Nakakagat ako ay. Sabi niya, mama. Diyan mga. Yan Buti hindi na Dumugo lang na mula lang Sakit. Yan guys buti hindi nadali. Ang masarap na luto dito guys, mukon, gata, ginataan sa ulay na papaya, sa sahog, langka. Basta gata, masarap to. Masarap Ito yung tinatawag dito sa amin ay bukon. Natuklasan to, gamot daw to sa pampatibay ng katawan. Basta maraming gamot daw yung nakuha dito. Buto. Bukon, nakatira to sa sa putik. Putik na malapit sa dagat. Yan. Masarap to gataan. Ang kilo nito dito sa amin ay 100 ang kilo. Dati 5 piso lang isa nito Ngayon, tumaas na. Ayan, marami akong dadalhin hinuli ng pamangkin ko. Nangagat man yan pa. Bubira ka. Quality na naman. Masakit naman guys makakagat. Dito muna. Hey! Apa? Yun. Okay na. Awat. Pahawak nga ba? Hawakan ko. Quality. Hawak na si Jel. Hawak. May kalabaw. Yan, marami akong dadalhin sa Bulacan. Ito pa So ngayon guys, maraming salamat. Quality na naman. Quality na naman! Pambihira naman yun guys. Quality